Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asero. Thank you! Welcome back sa palatuntunang Kamao Asero na inyo pong napapanood sa Leader News Philippines sa Pinoy Extreme Channel. Muli ang ating pagbati sa mga may kumplianyo sa araw pong ito. Si Nico, babatiin ko na ng advance happy birthday. Malapit na ang kanyang birthday. Ilang linggo pa ba? 2 weeks from now. 2 weeks from now. Sige, para hindi ko na makaligtan. Tuloy tayo sa iba pa ring mga balita habang itinatanong po natin sa ating mga kababayan ng ating survey question. Sa usapang pagbabago mga minamahal nating mga tagapanood, saan ba dapat ito magmumulang una? Sa gobyerno ba o sa tao? Hi and hello sa mga nasa Middle East. By the way, salamat po kay Tol William Bragais. Diyan po sa United Arab Emirates na suportado po ang ating Mission Tabang Tugang. In fact, yung kanyang United Goal, pakita mo nga, Clarence, yung kanyang United Goal Sports ay nag-schedule po ng isang araw na paliga, no? A one-day league para po sa mga OFW, mga manggagawang Pilipino sa UAE at sa saan ba yung isa? Saudi ba yung area na inimbita niya? And he committed that any proceeds that will be gathered from their activity will be supported to our Mission Tabang Tugang. So muli, pinasasalamatan natin si Tol William Bragais dyan sa United Arab Emirates. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Alright, sige. Mga kaibigan, tuloy tayo sa iba pang mga balita. Unahin natin ang binantayan na report ni partner Tony Arsenal. Pinirmahan na raw po ni Pangulong Duterte ang pagpapalakas pa ng yung anti-bully provision sa HIV. Ayan, kasi alam niyo ho, iba talaga ang pakiramdam ng isa pong tao, bagamat tinatago po yan ng mga infected na po ng sakit na yan. I'm very sure how these people felt kapag sila po ay parang pinandidirihan, sila po ay kinukutya, because of their situation. So, may panibagong batas na tila magpapalakas po sa proteksyon naman sa mga taong, ewan ko, hindi naman nila ginugusto pero nahawaan po ng nakamamatay pong sakit. Report! Panoorin natin. At susundan pa yan ng isang report na patungkol po sa groundbreaking ng magagandang eskwelahan na ipapatayo po ng kasalukuyang administrasyong Duterte dyan po sa lalawigan ng Bulacan. Hatid sa atin ni partner Tony Arsenal. Paring Tony, magandang hapon sa iyo. Go ahead please. Magandang hapon, partner Errol. Ikinatuwa ni Health Secretary Francisco Duque III ang paglagda ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagkasabatas ng Philippine HIV/AIDS ACA na makasaysayang hakbang ng pamahalaan na tutugon sa lumalalang epidemya ng nasabing nakamamatay na sakita. Ayon sa kalihim, mabibigyan na ng tamang suporta ang mga Pilipinong may HIV/AIDS kung kaya lubos ang kanyang pasalamat sa Pangulo sa pagbibigay ng prioridad at aksyon laban sa HIV/AIDS. Itinakda sa nasabing batas ang pagkakaloob ng komprehensibong edukasyon at mga programa sa pag-iwas para sa people living with HIV at kanilang mga pamilya. Sa pamamagitan din niya ng batas na ito, ang mga kabataan na nagkakaedad 15 ay maaari na magpasuri o sumailalim sa HIV test kung saan kailangan na lamang anya na bumalangkas ng epektibong implementing rules and regulations
o IRR na gagabay sa mga opisyal sa pagpapatupad nito at magtuturo sa publiko kung paano susunod sa batas. Naniniwala si Duque na bagamat matagal pa at mahirap ang landas na tatahakin ang matatag na kolaborasyon ang solusyon upang makamit at ang minimiting maging HIV-free ang Pilipinas. Samantala, pangunahan naman ni Pangulong Rodrigo Duterte kasama sina Deputy Secretary Leonor Briones at ilang kiyatawan mula sa DPWH, kabilang ilang lokal opisyal ng Bulacan ang groundbreaking ceremony sa Barangay Santa Ana sa bayan ng Bulacan ngayong hapon. Ang naturang programa ay naglalayong madagdagan ng ipatatayong gusali para sa mga mag-aaral sa nabagisang bayan. May sukat na 6,676 na metro kwadrado na tatayuan ng dalawang units na mayroong tig-4 na story na binubuo ng 24 o 48 classroom na pinondohan ng higit sa 161 bilyong piso. At isang unit din na mayroong 4 na palapag na may binubuo ng 12 classroom na pinunduhan naman ng 156 na milyong piso. Sa kabuuan, mayroong 6 classroom ang itatayo sa bayan ng Bulacan. Nabatid na ang General Gregorio del Pilar Elementary School ay dadagdagan ng Gregorio del Pilar High School. Kasabay rin ito ang presentasyon ng Pandi National High School na may sukat naman na 11,276 na metro kwadrado na katabi naman ng Virginia Ramirez Cruz High School Extension na mayroong 4 na unit at 4 na story building na binubuo ng 80 classroom na pinondohan naman ng higit sa 100 at 70 milyon sa unang batch at 177 milyon sa ikalawang batch ng proyekto. Mula sa lalawigan ng Bulacan, para sa Leader News Philippines, ako po si Tony Arsenal. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Tony, sa report ng yan. At of course, yung unang report mo patungkol sa HIV Act, batas na magbibigay po ng pagkalinga sa mga kababayan nating nahawaan po. Nagkaroon na po ng sakit na HIV. Sakit pong nakamamatay bagamat yan po ay kapag napapangalagaan ang kalusugan. In fact, may gamot na po dyan. Ha? May gamot naman na palakas ng sistema para hindi kayo magkaroon ng komplikasyon kasi nakakamatay talaga sa mga taong may HIV ay yung complication sa ibang sakit. Halimbawa, sa simpleng ubo, Clarence, kapag ikaw ay may HIV infection, sa simpleng ubo, patay ka. Ganon. Sa simpleng sipon, patay ka. Oo. Ayan. So, edukasyon, napaka-importante para mapaigting natin ang paglaban po sa sakit na AIDS. Actually, ang prevention ang pinakamaganda, no? Yung hindi ka mahawaan at papaano ba ang paraan para hindi po kayo malagyan ng HIV. Pero ako, I really would suggest na abstinence. Ayan. Abstinence or being faithful. Ayan. Tatawa si Clarence. Being faithful to your partner kung sakaling may mga asawa na po kayo. Kasi, alam nyo, mahirap po kasi pag talagang magandang hapon po ito usapang lalaki. Usapang lalaki ito, no? Para bagang sa Pilipinas o sa ibang parte pa ng mundo, parang sa kanila, yung mga macho feelings na parang lalaking-lalaki po sila kapag marami. Marami. Sabi ni Clarence, paano ba yan si Rerol? Hindi ko pa nadaanan yan. Huwag niyo na pong tangkain, ha? Huwag niyo na pong tangkain sapagkat alangan naman na mahal. Magpa-HIV test ka nga muna bago tayo mag-date. Di ba? So, anyway, yung iba naman, nangangampanya na magsuot ng kapote. Di ba? Magsuot ng kapote. But our campaign is to be faithful to your wives and to your husbands para wala pong problema. Yung mga hindi pa naman kasal. Ito, mga ideals ang binabanggit natin, ha? Yung mga hindi pa kasal, mga binata't dalaga. Nako po. So, huwag kayong maglaro ng apoy. Baka magkaroon ng sunog. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
Special mention kay Binibining Gina Mape ng DWWW. Nanonood daw po sa atin. Sabi niya rito, Sir Errol, ano bang pagkakakitaan natin ngayong 2019? Ayan, nanonood daw siya. Ayan, yung kumpirmado daw yung kanyang best friend ay wala na doon sa kabilang himpilan. Anyway, we wish all good things for him kasi ganun talagang ang tao, kapag gumagawa ng mabuti sa kapwa, bumabalik po ang kabutihan. Pero pagka ang tao naman po ay nag-iisip ng hindi maganda sa kapwa, may kasabihan po na what goes around comes around. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. May I get back to our survey question mga kapatid sa usapang pagbabago. Saan ba dapat unang magmula? Sa tao ba o sa gobyerno? Ayan. So, sali po kayo sa ating talastasan. Ano? Everybody's welcome. I-comment po ninyo sa ating comment section ng ating live video ng sa Pinoy Extreme Channel. Garantisado, babasahin po natin yan. Unahin ko muna itong mga reports muna. May ilan pa reports natin? Isa na lang, no? May dalawa pa. Papasukin muna natin ang report ni paring Boyet Guillermo. Peking traffic enforcer nalambat ng tunay na enforcer. Paring Boyet, sino ba yung Peking enforcer na yan? Go ahead. Arestado, Errol, ang isang lalaking nagpanggap na traffic enforcer makaraang reklamo ng pangungutong ng isang rider na hinihingan ng lagay kapalit ng hindi umano pag-i-issue ng ticket sa biktima. Kinilala ng mga umarestong Pasay City traffic enforcers na sina Marcelo Magboo at Gerardo Armita, ang Peking traffic enforcer na kinilalang si Marcelo Frias E. Estanislao, 57 anyos, residente ng 357 Pilapil Street, Bangkusay, Tondo, Manila. Dinala ang suspect sa Station Investigation and Detective Management Bureau ng Pasay Police para imbestigan at nabatid ng utong ang Peking traffic enforcer sa biktimang si Freddy Matalang, 35 anyos, na naganap sa bahagi ng Rojas Boulevard malapit sa Buendia Flyover. Ayon sa salaysay ng biktima, habang binabagtas niya ang kahabaan ng Rojas Boulevard, sakay ng kanyang motorsiklong Suzuki nang parahin siya at sitahin ng suspect na nagpakilalang traffic enforcer. Sinabi ng biktima, inihingan siya ng 200 piso ng suspect kapalit umano ng hindi pagtiket sa rider. Tiyempo naman na nasa lugar ang mga nasabing lehitimong traffic enforcers na si Magboo at Amita at nabuko ang modus ng suspect dahil hindi nila kabaro ang Peking traffic enforcer dahil na rin sa uniforming kulay itim na suot nito. Kasong usurpation of authority at extortion ang kasong isasampa sa suspect na nakatiit ngayon sa Pasay Detention Cell. Para sa Kamaong Asero, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Boyet. Bakit yung boses ni paring Boyet parang nasa drum? Paring Boyet. Ayan. Next time, punta ka doon sa medyo walang mga drum ha. Nagtunog drum yung audio ni paring Boyet Guillermo. Sensitive tayo sa mga quality ng audio, ng video dahil nais po nating mantinihin ang kalidad ng ating broadcast sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Babalikan ko po kayo, no? At magandang hapon po, by the way, sa mga taga Makati City. Nanonood daw po sa atin si Mang Rene. Si Karine San Pedro, nandiyan daw sa Makati City at sasali yata sa ating palatuntunan. Sige lang, welcome. Welcome. Ang ating mga telepono po ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Balikan ko po kayo mga ginigiliw natin taga-subaybay pagkalipas ho ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.